Limoncito. Yan, dragon fruit. Hinog na yung dragon fruit. Hinog na. Yung isa doon. Yung isa. Dito ko kinuha. Dati yung isa na hinog. Yan oh. Ang bunga naman sito. Yung tanim na palia at talong. Ito pakatayan. Bunga maliit, reject to. Ukra dyan saluyot. Saluyot tangad na siya. Tangad may pang black mochito. Oops, mayroon parang seedlings. Beda seedlings. Si pinya pinya hinog na pinya. Okay, samad ko. Ano ko na? Humot kayo. Yan, tapos ito ditong pinya. Kinuha ko na doon. Tapos ito kinuha ko din.